Yeah. Wag. Baka manuwag. Alin? Ayun o. Good morning. At welcome to my channel. At ito, pupunta kami dun para manguha lang ng kangkong. Pero yung get up namin, alam mo, may ari ng asyenda eh. Yung get up namin, no? From top to bottom. Ayan. Pero yung ano nga pala, yung pupuntahan namin, ayun. Dun uli. Pero yung itsura niyang pupuntahan namin ngayon, ito. Ayan yung kasama ko. Kinakain ng dahon. Tamo naman, ang pormahan. Akala mo may-ari ng ekta-ektarya. Aha, yeah. Panahon na naman ng ng mais. Kaya puro mais na naman ang tinatanim. Pupunta tayo sa Hacienda de Kangkong. Para manguha ng kangkong. Ay, wala nang pilapit. Wala na nga eh. Pero ano no, ang luwag na ng daanan dito. Sino kaya nakaisip nito? Sila unad. Kasi pagdaanan ng to. Tubig. Eto. Yung bota ko, kala nyo walang botas. May botas din. Ayan, yung kasama ko. At ang may-ari ng rancho. Rancho Binerde. Ganda oh. Ay, doon malinis doon oh, sa may kabil doon oh, sa dulo. O kasi tubig pa din. Gusto mo, manguha tayo ng kaso talaga yan. Suso. Suso. Pero tanghali. Luwag oh. Ganda tignan. Wala pa lang ngayon, matarap na. Ganda tignan eh oh. Green na green. Saan tayo lulusot? Ay, dito sa kabila, ayun, dun. Dito tayo. Wala, dati may mga may water pressure. Maraming saka. Pagkain ng Pagkain ng ano yan? Dapat hindi kasama yung ugat para hindi maputik. Water pressure ng baboy. Ang ganda rito oh. Bumaba na yung tubig dun sa dati kong pinupuntahan yung pagka mamimingwit ako na isda, yung wala akong mahuli-huli. Ayun, bumaba na yung tubig. Ay, si tatay oh, tay! Ayun, pinapupunta tayo dun sa may area dun, naglilimas. At magano muna kami. Manguha muna kami ng kangkong kasi ipapakain namin sa Pinapupunta tayo doon. Naglilimas daw sila. Laonad. Ayun sila. Wala nang yata. Mababa na dito. Kagad Bitak nga eh. Ang ganda sa bukid oh. Ganda ng view. Ay, wala na. Mas lalong nawala. Lalim yan Oh, lulubugin na yan, wala na. Sayang. Nilipad yung yung sombrero. Kailangan niyang kawayan. Ako patuloy na wala ng sombrero. Pupunuin mo ba yan? Kung kaya, gaya lang naman. Makipulot na nga rin tayo. Ang lawak dito, no?
Kunin ko nga yung payong na yun. Mabait kaya ito. Yeah. Wag. Baka nanunuwag yun. Mailap. ayaw. Ayaw niya. Diyan ka muna. Kain ka lang ha. Kain ka lang kain dyan ha. Ngayon lang ako napunta dito sa area na to. Dito sa ano to. Ay, ito pala. Pwede hatakin. Oh. Kaya nga. Pag titignan mo yung mga bulaklak, kala mo ano eh. Dami na namin nakuha. Oh. Papakain sa ano, sa baboy tsaka sa manok. Isasama namin sa feeds. Kangkong. Haba ng hose, oh. Ayun guys, at pauwi na pala kami at kumuha lang kami ng kangkong para isasama natin doon sa feeds ng mga pinapakain nating hayop, tsaka yung pati na rin yung ano para sa manok, pandagdag. Daming ano dito, maraming kangkong. Kaya ito, ayan, nakaipon naman kami kahit papaano dito sa sako. Gagamitin namin to mamaya. I-chop ko to tapos sasalma ko sa mga sa feeds nila para makatipid din. Sobrang mahal kasi talaga ng feeds talaga ngayon. So yung isang sako pa lang ng starter 2,000 na. Kaya stop muna kami sa ano. Yung inalagaan ko naman baboy puro native. Yun nga pinakita ko sa inyo nakaraan, native. Para hindi naman sila masyadong maselan pagdating sa pagkain. So yun lang guys. Yun lang masabi ko, ayun lang i-update ko sa inyo ngayon at ayun na, please like, comment, share, and subscribe. And thank you, and see you on my next vlog. Bye bye, and God bless.